na oil. Ang ganda, parang nag... Ayan, natanggal na niya. Medyo may... Hey guys! Welcome back to another vlog. And today is filming day. Nag-film ako guys ng how I curl this hair. Ayan, hindi siya masyadong ito. But yeah, I curled my hair. This is super duper effortless guys. Sobrang dali lang to ng paggawa ko sa kanya. So if you're interested to, know how to do this one, kasi pwede siyang gawin nyo sa summer. Kasi summer's just around the corner. O baka nga summer na pag na-upload ko tong vlog na to. So, I use this curling iron, guys. Sobrang dali lang niyang gamitin. Kasi, na-discover ko na meron na siyang ganyan. Dati kasi ginamit ko to. So, hindi ako masyadong nakapag-curl lang maayos. Kasi hindi ko alam paano siya gamitin. But, now I know how to use this one. Ayan. Super duper. Pinakamadaling gamitin to, guys, na curling iron. Nakuha ko to sa Lazada. Parang wala pa atang 250 pesos. So, I will put the link down below kung interested kayo. Yun. Sobrang dali lang niya. Rinig ni Bebe guys na nagfi-film ako. Nagtutok-tok na naman siya. Sasali na naman daw siya sa video. Ayan siya. Ay! Natapo ng stick. Oh, labas muna tayo ate. Halika na. Lalabas ko siya. Halika na po. Ayaw niya. Bala ka, mag-isa ka dyan. Dito muna ako sa labas. Tatanggal na ako ng makeup ko, guys. Tapos na ako nag-film. Bakit yellow? Nag-film ako ng 3 videos ngayon and hindi ko pati inaayos tong setup ko. Meron na akong 3. So, kasi this past few weeks, sobrang busy, daming duty. Nagtataka nga daw sila sa hospital. Nakikita nila ako lagi nagjo-duty. Hindi ko na pinapamigay yung mga duties ko. This is the first time that I will be using this product, guys. Diba nung December ko pa ito nakuha, hindi ko pa siya nagagamit kasi balak ko sana siyang i-review. Pero, parang, relevant pa siya na-review. Nagawan siya ng video. So, I decided to just share my thoughts about this product, guys, sa inyo. Parang 200 something to eh. Itong micellar water na to. Try muna natin maglagay dito sa sa bulak. This is from L'Oreal Paris. Ayan. Tapos tanggalin natin yung mga swatch ko dyan. Lime cream ha. Bongga ha. Mahirap kang matanggal. Kasi wala siyang oil guys. Parang water lang kasi to. Oo nga, parang water lang. Wala kang ma-feel na na oil. Ang ganda. Parang nag-ano ka lang. O ayan, natanggal na niya. Medyo mahirap lang talagang tanggalin yung lime cream guys. Kasi matte yun. Pero yung galing HBC na swatch ko, ayan, natanggal niya agad. Next, dito naman tayo sa aking lips. Ayan. Uy, ang ganda guys. Kasi hindi na siya oily. Kasi, alam niyo yung mga, makeup remover na yung oily. Ayaw ko kasi yung ganun eh. Kaya mas gusto ko yung mga wipes. Hopefully, hindi to masakit sa mata. Ang claim kasi nila dito guys, daw, kahit hindi ka na maghilamos. So, tingnan natin yung yung aking lashes. Ito na. Dito ako natatakot sa lashes ko. Kasi baka masakit or mahapde. So, tingnan natin. Din to eh. Waterproof din tong aking... Wala lang talaga guys. Wala lang. Kahit may pumasok sa mata ko. Parang yung lang, tubig na pumasok lang. Unlike dun sa ibang mga makeup remover. Unlike sa ibang mga makeup remover talaga na masakit. Kasi may oil, kaya masakit. Tanggalin ko na lahat. Magastos nga lang to sa sa cotton pads, guys. Lalo na naubos yung cotton pads ko. Yung lang to, cotton balls tong gamit ko. Ganda to kapag kunyari yung place nyo or summer, walang tubig. Kasi kahit hindi ka na daw maghilamos, okay na. Pero, ako naman si paranoid na pimple prone ang skin. Hindi ako papayag guys, hindi ako maghilamos. Tingnan nyo, di ba ang dami kong dark spots kasi mga pinanggalingan yan ng ng pimples ko. Lalo na kapag before ako mag-mins. Kaya ngayon lang din ako nag-film guys kasi dami kong pimples itong mga nakaraan. Pero yung kulot ko, bonggang-bongga pa din. I love ako sa kulot ko. Ay, naku guys. Kung hindi pa kayo nakakabili ng curling iron na yung pinakita ko, bumili na kayo. Kasi, feeling ko ma-addict din kayo magkulot.
Bumili kayo nun. Sobrang dali magkulot kapag nakakagutom na nakakauhaw ang pag-film. I feel so clean na guys. Grabe. 9/10 ang guys, ang L'Oreal na micellar water. Hindi siya talaga masakit sa mata. Ang dali niyang magtanggal ng product. Kain muna tayo guys ng nilagang saba. And ano yan ate? Tikman ko daw yung juice niya. Ha? Patikim ako. Tikman natin. Ay, ice cream! Sarap May kalamansi yan, no? Yes. Matapos kong mag-haul, guys, si mama ko nangungulekta rin ng mga gamit niya dito sa mga hinuhol ko. Ayan, nanguha siya na siya ng ibang products. Sabon po. Guys, so, na-organize ko na ang mga ginamit ko kanina. Kaninang nag-vlog, kanina nag-film ako. Nilagay ko na sa boxes yung mga gamit na yun. And, eto, dito sa LBC na to, dito ko nilagay yung mga hindi ko pa gagamitin. And dito, ito yung mga pang-refill ko sa bathroom, kusina. This one, ito yung laman niya, yung mga pang-giveaway. So, nadagdagan na naman yung pile natin for the giveaway. Napalitan ko na yung, ko guys, yung bedsheet ko. Grabe, pagod na pagod ako. Grabe yung pawis ko. Ay, nako, ayun na. Yun na yung aking bedsheet. Parang, parang pink na bedsheet. Tapos, mga plain na lang yung mga pillowcase ko kasi wala na yung ibang mga pillowcase. So, I think I need to buy yung mga pillowcases. Kasi malalaki tong mga pillows ko. Hindi kasi yung mga usual na pillowcase namin dito sa bahay. Yun. Tapos, may lang ako. Throw pillow lang ako na isa. Kasi yung ibang throw pillow ko andyan nasa kanila. Sa mga si baby kasi nilalabas niya yung mga gamit ko. Tapos, guys, andito yung kanyang frozen na pillow. Ayan, hindi nag-autofocus. Tapos, yung pillow niya na yun, yung yellow hotdog niya yan. Yan yung very, very much love niya na kahit mabaho na. Ayan. Ayan. Love na love pa rin niya. Niya yan. Ayaw niyang kalabahan. Dito na naman ang favorite pamangkin! Yay! Anong pangalan mo po? Ano pong ginagawa mo po dito? Play the creepy plunder and some coffee and some bag today and some bag and some coffee. Yes. Yeah. Wag dyan dito mapakita sa lens. Dito, hindi doon. Yeah. Not too close, not too close. Kasi hindi nagpa-focus. Tingnan nyo guys yung buhok niya. Naka-roller clamp. Ay, roller clamp man tawag niya. Basta yan. Disaster kaya nung last time na nagpalit ako, yung bedsheet ko, nilagyan nga niya ng ang tawag ito, face paint. Yung bigay ni Tracy. Kaya may face paint na yung aking So, before I end my vlog, guys, mag-shoutout muna ako. Para ang tagal-tagal ko nang hindi nag-shoutout. So, simulan natin kay Mary Ann. Hello, Sisi. Little Sisi. Parang sabi niya, hi, Ate Mia, pa-shoutout po. Ayan, shoutout na kita, girl! As promised. And kay Sis Hams Jordan, yan. Hello, sis. And then kay Sis Angel Jess. Hello, hello, hello. And kay Patricia TV, guys. Meron din siyang parang nagsisimula pa siya sa YouTube. So, go ahead and support her. Yan, sa kanyang YouTube. And kay Sis Yasmin Lodi. Hello, hello. Salamat sa panonood. And kay Sis Fuzzy. P-H-A-Z-Z-Z-I-E. Z-Z-Z-I-E. Tama, 3 Z. And then kay Sis Joy Puron. Yeah, I think. Parang ganun. Tapos nag-follow din siya sa akin sa Instagram. Thank you sis sa pag-follow and sa pag-subscribe. And of course, kay Katie Licious. Hi sis! Sobrang lagi siya sa lahat ng videos ko nagko-comment, girl. Tapos, napanood ko yung video mo na yung sa ex. Tawag-tawa ko sa inyo. Kinikilig ako sa inyo. And then, kay sis Miss Neko-chan. Ayan.
And then kay si Sabrina XOXO space XO. Sabrina XOXO space XO. Ang ganon. Ayun. And kami pa ba? At saka kay Sis G will go places. Ayan, hello sis, welcome back. Kaya nagbabalik sa panonood na ng aking vlog. So, yun muna yung mga shoutout ko, guys. Thank you so much, guys, for watching. And if you haven't yet subscribed here on this channel, please subscribe now and hit the like button and share this vlog to your friends. And hi. Say bye. Good night, everyone. Night. Good night, mga bebs. Kamu nga.